Magandang buhay kabukid! Halika kayo, punta tayo sa ating tinanim na taro roots nung nakaraang isang buwan at magbibigay tayo ng update. Bubuksan natin ngayon at titingnan natin kung lumalabas na ang kanyang mga mata. Time check, alas 6:53 ng umaga tayo ngayon. Ayan. Ayan, i-check lang po natin guys kung kumusta na ang ating tinatanim na gabi. Ayan. Ayan ito. Ayan guys, sabi ni Dana, ayan. Dito, tingnan natin guys. Tingnan po natin. Ayan po ang mata ng ating gabi. Wow! Ayan, kailangan ingat na ingat po tayo para hindi po mabali yung mata niya. Ayan. Ayan, ituturo po namin sa inyo guys kung paano po natin malalaman kung lumabas po ang kanyang mga mata. Ayan, dahil po meron po tayong nakaka-cover na mold na plastic. Ayan, ayan guys, ito, ayan o, tingnan nyo. Kailangan yasasiku, ayan, ayun. Malalaman mo yan kasi merong parang, ayan, parang merong bungtod. Ayun. Madali mo lang siyang Ayan, ingat-ingat lang po tayo para hindi mabali yung lumalabas na mata. Ayan, ang ganda oh. Ayan. Okay, medyo hindi ko kagandahan ang panahon ngayon guys. Ayan, medyo umaambon konti. Witi ka rin kagets. Ha? Yan guys, may mga damo na dito. Tanggalin din natin to. Ayan. Pag may oras tayo, magtatanggal tayo ng damo dito. Ayan o. Ayan o. Ayan. Ayan, malalaman mo yan eh. Ayan o. Ayan, buksan natin yan mamaya. Ito pa, ayan. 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 Ayan na pong update ng ating 1-month-old gabi. Ayan. At nandito kami ni Dana ngayon.
bali. Ko di mo nanto ka ikiso. Ito yung taro roots na tinanim natin 1 month, guys. Ito na po siya. Ito na po yung kalabasan niya. Ayan, nandito kami ni Dana ngayon, umagang-umaga. Kaninang alas 6:53. Ngayon anong oras na? Hindi pa po tayo nakapagkape. Inuna muna natin dito. Ayan, para magbukas po tayo ng mata sa ating taro. Ayan, sa ating tinanim na gabi noong last 1 month. Ito na po resulta niya, guys. So, ayan o. Ang ating 1-month-old taro. Ayan. Last month, nagtanim tayo ng binhi. At ito na po yung resulta niya. Ayan, at meron pa doon, oh. Ayun. Ayan. Ayan. Ayan, meron pang patubig. At saka meron pa dito. Ito, ang ganda niya, oh. Ayan. May dahon ng lumalabas. Ayan. Ayan, nagtanggal po tayo ng plastic. Kunting plastic lang. Ayan, sa ating plastic mold. Ayan, kailangan palabasin na po natin ang kanyang mga mata. At para siya ay lumaki na. Okay guys, sa sunod po nating pagkikita dito sa ating taro roots at mabigyan ko po kayo ng update. Ako si Inday Abil Bisaya, ang probinsya ng Pinay sa Japan. Bye-bye! Oto-san, bye-bye wa? Bye-bye!
Thank you for watching, guys. Ako si Inday Adel Bisaya. Don't forget to like and subscribe.